Hello guys, so ngayon papunta kami dyan. Dito na tayo ngayon sa Picnic Grove guys. Dito na tayo sa Picnic Grove. So ito na yung bagong entrance ng Picnic Grove. Cheers! Ayun guys, so nakapasok na tayo dito sa Picnic Grove. May entrance fee sila na 50 pesos. Bakit yan? Anim kami, so 300 yung binayaran namin. Alternate. Pakita mo nga yung ticket natin, di namin na. Mawala. Ito, may binibigay na ticket. Ganito yung itsura ng ticket nila. Ayan. Kung meron at pink card, Ayan. Pero kung mataga-tagaytay ka naman, pag may pink card ka, libre lang lahat ng rides. Kaso unfortunately, wala tayo nun. Kaya nagbayad tayo ng entrance fee. Guys, so kung may gusto kayong bilhin ng mga souvenir guys, ito, yan, souvenir shop yan. Diyan nyo pwedeng bilhin yung mga gusto nyong pampasalubong sa mga loved ones nyo. And this is the restroom area yan. Dito yung restroom nila. Yan. So guys, as of now, marami pa ring ongoing na renovations dito sa Picnic Grove. Pero pwede pa ring pumasok dito guys. Ayan guys, ito na yung overlooking nila sa Taal. So pag pumasok kayo ng Picnic Grove, dire-diretso lang. Then makikita nyo na tong napakagandang view na to, no? Makikita natin tong si Taal Volcano. Oh, no, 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 no. So guys, kung nakikita niyo yung tower na yan, ayan yung zipline na to. Yan, dito kayo from there. Ito yung tinatawag nilang Skyrider. Yan, ito yung zipline nila. Yan, hanggang dun sa may tower na yun. Okay, then kung nakikita niyo yung mga cottages na yan, ayan, then included naman yung sa entrance fee. So pwede kayong tumambay dyan saglit. Ayan. Hindi, wala naman dadaan. Alright guys, so if you will notice, ayan o, nasa likod ko yung, ayan o, ito, ayan, nasa likod ko yung Ferris wheel. Ayan. So pagka sa entrance kanina, madadaanan natin yung Ferris wheel na yan. Ayan. Bababa na tayo papuntang cottage. Ayan. May available na cottages sila dito. Don't worry guys, pag may dala kayong mga pagkain, pwede nyo kainin dito. Ayan. Wala tol, included na yun sa binayaran mga entrance fee. Yeah? Ayan, medyo marami ng turista guys. Oh. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. So ayun guys, na after a long walk, nakakita kami ng available cottage dito. Ayan, so nandito na kami sa cottage guys. So dito sa cottage namin, overlooking yung Taal. Ayan o. Ayan. Ganda ng view guys, no? Sulit na yung 50 pesos mo guys. So ayun guys, medyo pababa na yung araw, no? So paalis na kami dito sa Picnic Grove. Ayan, packet na kami. Ayun guys, so packet na kami. Tapos na kami mag-tour dito sa Picnic Grove. Ayun guys, so pauwi na kami. Ayan, nagsarado na entrance ng Tagaytay. So, sa susunod na lang tayo guys ulit magkita-kita, no? So,
dito na magtatapos yung vlog. So, see you guys on the next one. He said one day